Sa mga nagmamahal dyan, huwag pong kalilimutang magtira ng konti para sa sarili. Alam niyo bang pwedeng mauwi sa literal na sakit sa puso ang matinding heartbreak? Nako, yes, Mommy Dims. Broken heart syndrome ang tawag dyan. Kaya naman, para talakayin yan, makakasama natin ang adult cardiologist at Gawad Bayaning Pilipino for Medicine 2024 winner and a pillar for public service in health information dissemination through radio and TV 2024 awardee na si Dr. Jose Eduardo Duya. Good morning, kapatid. Good Morning, morning. kapatid. Good morning, And Doc. all the way And from good morning. Pampanga po, Oh, Mommy Dims. syempre. Yung mga ano talaga, pag taga doon, mga magaganda. Face card. Kami yun. Okay. Wow, maraming salamat po. Doc, simulan na natin. Ngayon ay Feb-Ibig, ika nga. And it is our Feb-Ibig week dito sa Good Morning Kapatid. Espesyal ang health check natin. Siyempre, pag-usapan natin ang ating mga puso. Eh, normal naman daw nagkakaroon ng broken heart, ika nga, pag may pinagdadaanan ka. Ay, pero ano ba itong tinatawag nila na broken heart syndrome? Yeah, ang broken heart syndrome, Miss Dims, no, is a syndrome kung saan biglang pumalya ang pagtibok ng puso. Kasi dahil sa matinding stress hormones, no, kapag nagkaroon ng matinding barrage ng catecholamines, no, nagkakaroon ng matinding pagtaas ng blood pressure at temporarily humihina ang pagtibok ng puso. So magkakaroon ka ng tinatawag na heart failure, no, agad-agaran, no, something na hindi natin nakikita at nakikita natin sa mga pasyenteng wala naman talagang sakit sa puso o walang baradong ugat sa puso, walang problema sa valve, pero pwedeng bumagsak ang blood pressure at magkaroon ng heart failure symptoms dahil sa matinding emotion. So, ganun pala yun. Ang na-note ko dun sa sinabi mo, Doc, ay hindi kinakailangan na you are predisposed to this kind of syndrome. Pwedeng mangyari to anybody. Pwedeng mangyari kahit kanino, pero usually, Miss Dims, Doc Richard, nangyayari ito sa mga may edad na, usually mga babae, yung may mga nawalan ng asawa, nawalan ng jowa, niloko, no? Matinding pinagdadaanan, no? Sobrang kalungkutan, kaya nga siya binansagang broken heart syndrome. Oh, wala talagang magandang naidudulot ang stress sa katawan ng tao. No? True. Ito naman, Doc, may mga karaniwang pinagmumulan ba o kaya triggers yung broken heart syndrome? As the name implies, ang broken heart syndrome ay nangyayari tuwing meron kang sudden burst of intense emotion. So it's like the heart, no, not coping well with your stress, no. Kaya ang pinangalan sa kanya ay broken heart. Actually, ang original na pangalan niya ay Takotsubo cardiomyopathy, which is actually an Japanese term doon sa hulihan ng pusit, no, doon sa hulihan ng octopus sa Japan, from the Takotsubo. Because kapag tinignan mo sa 2D echo or sa angiogram yung puso, nagiging shape po siya na parang hulihan ng pusit or pugita, no? Pero in reality, ang broken heart syndrome ay really a diagnosis of exclusion. Kailangan mo munang siguraduhin na hindi talaga nag-heart attack ang isang tao kasi ang simptomas niya mukhang katulad ng isang naaatake sa puso. Kaya karaniwan silang pumupunta sa emergency room, no? May sakit na dibdib, hirap huminga, nagpapawis, so parang mamamatay na. But then we come to realize, negatibo ang ECG, negatibo ang mga troponin I, no? Yung mga markers na usually nagpa-positive sa heart attack, only to realize that it is temporary and it's transient. No? Other than the symptoms na binanggit mo na, Doc, ano pa ba yung mga talagang noticeable kaagad na onset, mafe-feel mo na baka may broken heart syndrome ako versus dun sa ating atake sa puso na mga sintomas? Interestingly, Miss Dimple, walang kahit anong simptomas ang reliably makakapag-differentiate. Kaya very important, no, when you manage them at the emergency room, you always have to put it at the back of your mind, no? Hindi lang yung the usual questions mo na may chest pain ka ba, hirap huminga, nagpapawis, no? Kasi lahat sila meron. Even palpitation, and even sometimes yung mawawalan ng malay or even hinihimatay, it can also be a intense stress manifestation. So how do you differentiate it? Usually through an imaging, no, like a 2D echo or an angiogram or an MRI, where you can actually look at specific features that are common in broken heart syndrome versus yung sa heart attack, no? But in the initial stage, you cannot differentiate it by symptoms. Kaya kailangan you have to work up properly, no? Kaya makakagulat ba yan? This might be a very simple question, pero pagdating mo ng ER tapos tinanong ka ng doktor o ng attending nurse, nagtanong, may pinagdadaanan po ba kayo? That is a legit question. That is a legit question. It is something na
katulad talaga kapag intense, kapag namatayan, no? Usually, kaya kapag naghiwalay, niloko, yun yung usual na nakukuha naming history ng mga pasyente. Kasi baka ma-misinterpret, ika nga ng isang pasyente, pag tinanong siya, may pinagdadaanan po ba kayo? Hindi yun joke, hindi rin yun no, kasi maaari talagang makatulong sa diagnosis kung ito ba ay broken heart syndrome or atake sa puso. Baka sabihin nila, hala, chismoso pala si Doc. Ay, Hindi naman nakikimarites lang ang mga cardiologist. no? hindi siya ganun. Legit siya. Napaka-importante, alam natin yun, di ba? Pagdating sa ganitong syndrome. And Doc, you mentioned kanina na this is temporary and transient. So kadalasan, di ba, gumagaling naman yung broken heart syndrome in a span of 2 to 8 weeks. Pero Doc, pwede ba itong lumala o kaya magdulot ng mas iba pang komplikasyon? Usually, ang broken heart syndrome, kung nangyari siya sa isang puso ng isang pasyenteng walang talagang baradong ugat sa puso, hindi ito nag-iiwan ng peklat, hindi ito nag-iiwan ng residual na paghina ng puso. Pero habang nasa broken heart syndrome ang isang pasyente, pwedeng pumalya talaga ang puso, no? Pwedeng bumaba ang blood pressure, magkaroon ng cardiogenic shock, but that's in about less than 5% of patients. Majority naman of patients, no, you just need symptomatic treatment, no? You give rate controllers, beta blockers, no? Halimbawa, pampabagal ng puso, kung magkakaroon siya ng tubig sa baga or pulmonary congestion, we usually give them diuretics para maibsan yung hingal, no? And really, nitrates, no, para mag-relax yung mga ugat ng puso. Very symptomatic, but you have to also treat the underlying risk factors. Kung yung pasyente may hypertension, may dyslipidemia, mataas ang cholesterol, o kaya, no, very stressed siya, and appropriate referral to a psychiatrist is actually very handy because we know ang trigger kasi ng broken heart syndrome is intense emotion. Even if you treat it medically, it can come back in the future, no? Right. Oo, kasi kapag bumabalik talaga yung mga mga stressor mo, for example, niloko ka, di syempre, pag bumalik yung ex mo, parang trigger yon ng broken heart syndrome, correct? Yes, exactly. Oo, so, dapat iwasan mo talaga yung mga hindi naging mabait sa'yo, Doc, di ba? Hindi kasi totoo di ba? Yung atake sa puso kasi when you think about it, Doc, parang wala mo siyang trigger na ganyan, kagaya niyan. Exactly. Pero ito kasi, could be a person, could be An event. pangyayari. Yes. Oo. Doc, ito naman yung sinasabi ko. Paano maiiwasan ang broken heart syndrome, lalong-lalo na sa mga taong dumaraan sa matinding emotional na pagsubok? I think ang hirap iwasan ng broken heart syndrome kasi hindi mo naman mapipili yung mga events sa buhay mo. At Siguro, hindi mapipili yung mga tao. exactly. Siyempre, sa una, pag ikaw ay na-in love, ikaw ay pumili na makakasama sa buhay, you always have that feeling na sana it will work. However, no, kapag dumating ang pagkakataon na hindi siya nag-work at mawala yung relationship mo, I think it is your ability to cope up with the stress that is very important. So I think dapat you have to manage your emotions really well. I think you having a very good social support, your family, your friends, no? Meron kang nahihingahan ng sama ng loob kasi when you keep your emotions to yourself, meron siyang physical consequence, no? Katulad ng sobrang pagtaas ng blood pressure, sobrang pagtaas ng heart rate, sobrang pagtaas ng stress hormone, and it will manifest with physical symptoms. Right. Ang broken heart syndrome ay manifestation na hindi lang masarap ang ma-in love, pero pag na-fall out of love ka or na in despair ka, it can also give you sickness. Yun. O ito siguro, dahil tatanungin ko na lang, Doc, yun, dalawa naman ang doktor natin katabi dito. Ikaw, Doc, kasi parang Dr. Love ka dahil ang birthday mo, di ba? February 14. Tatanungin na kita, palagay ko match na match to. Before we end, ano yung tips mo para sa mga kapatid natin na mga broken-hearted na ngayong Valentine's? Ayan, so masasabi ko lang sa kanila, Mami Dims, life goes on. So hindi pa katapusan ng mundo. Kung hindi ka pinili, ibig sabihin may mas tamang tao na pipili sa'yo. Grabe pala. Magbago na yung segment natin in the health check. Doctor lang. Doc, maraming salamat. And I agree with you, no? Life moves on. Sabi nga, my brother would always say this term, padayon. You know, it's not always easy. Marami din naman ako mga kaibigang dumaan sa heartbreaks. Pero alam mo, the best is yet to come. Yes. Kasi yung mga kaibigan kong dumaan sa toughest heartbreaks are now enjoying the best of their love lives because pinagdaanan na nila yon. Natuto na silang pumili ng tao na mabuti para sa kanila. Napakaganda naman. Hanggang doon na lang i-extend ko. Diba? So, Doc Richard, maraming salamat. Doc, any social Maraming media accounts we salamat. can follow you on and your clinics, please? Yeah.
So please follow me in Jose Eduardo Duya, the one that is may blue check, no? As Dr. Hart po. Maraming salamat for always inviting me. So I'm in the Medical City Clark, Angeles University Foundation, and of course in Duya Medical Clinic. So gusto ko lang ding i-shout out ang aking mama na kasama ko sa studio ngayon. Hi, Mama Mama! Aida. Asan si Mama? Asan si Mama Aida? Nandyan. At ang Nakakasama aking si mga Mama kaibigan, Aida. kasama ko ngayon, no? Hello! Si Amber tsaka si Rochelle. Oo, And at mga nakikipagtsikahan na si Angela doon. Oo nga. At saka sa ating mga pasyente na nakatutok ngayong umaga, maraming salamat po sa panonood. Dr. Hart pala. Dr. Hart and Dr. Valentine. Match na match. Maraming salamat, Dr. Joey Duya. Thank you so much for being here. Mga kapatid, Dimples Romana po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow na po at subscribe na sa social media pages ng News 5.